Pero dapat, actually na-sanitize ko na to, pero sanitize natin ulit. Diba? Para ano tayo? Para safe, sanitize natin yung ating i-unbox. Yung kailangan natin is yung alcohol. And of course, kung paano natin bubuksan, kailangan natin ng gunting. So, we will open. Open ko muna itong maliit kasi maliit siya. So, surprise mamaya kung ano to. Parang pwede ko siya mabuksan. Pero hello mga besh! Good day! It's me again, your Beshi Geramar. Sa mga langga ko, sa mga omega ko, and of course sa mga kabeshies ko. Hello! And welcome to Hello mga Beshies channel! So, for today's video, for today's episode mga besh, this is another first time for me sa vlogging journey ni Beshies. So, for today's video, I will be doing the unboxing like yung mga ginagawa ng mga other vloggers na mga unboxing. So, later, I will be doing unboxing. May dalawa akong in-order. Parang ano din to, parang Shopee overhaul. Shopee overhaul na ano tayo, na victim naman tayo ng 10-10. Basta 10-10 ni Shopee. So, abangan natin later kung ano yung i-unbox ni Beshi. Pero before anything else, I would like to shout out muna yung clothing line na ginagamit ko ngayon, or ito, the Crown Town shirt. So, sa mga gustong order ng Crown Town shirt, this is straight from Coronadal City to Iloilo City. Comment lang kayo sa kanilang Facebook page. This is the Facebook page of Crown Town and the Instagram account. Pero don't worry guys, I will put on the link sa description ko below para hapo sa inyo, easy sa inyo mag-order ng Crown Town shirt. Ito yung Crown Town shirt, tapos may likod pa to. Ito yung likod. Ganun. So, if you want to order Crown Town shirt, comment, message nyo lang, or pwede nyo rin ako i-message para ma-help ko kayo kung paano mag-order ng shirt na ganito. It's a Crown Town, loyal to the Royals from Coronadal City. So, eto na guys, mag-unbox. Nag-order ako sa Shopee nung pasta yung 10-10 ni Shopee, nag-order ako. So, nag-order ako ng ganito. And ng ganito. Pero, dapat, actually, na-sanitize ko na to, pero sanitize natin ulit. Diba? Para ano tayo? Para safe, sanitize natin yung ating i-unbox. Yung kailangan natin is yung alcohol. And of course, kung paano natin bubuksan, kailangan natin ng gunting. So, we will open. Open ko muna itong maliit kasi maliit siya. So, surprise mamaya kung ano to. Parang pwede ko siya mabuksan. Pero, ganito. Open ko guys lalagay ko din sa baba kung saan ko to in-order, or ito na lang, dito ko siya in-order. So, check nyo lang yung store. Ano siya? Korean Portable Sling Bag Nylon Cross Body Bag Waterproof Light Bag. And this is 288 pesos. So, tingnan natin kasi uso to yung mga Korean bag. So, if na-sanitize din natin dito. And then,
okay yung packaging niya. Ito siya yung Korean bag, di ba? Parang ang cute. Ano ba to? Stop muna natin, Besh. Interrupt muna tayo, Besh, kasi may tumatawag sa atin. Wait, Besh, ha? I'm so sorry for that interruption, mga Besh. May emergency tawag lang po tayo. So, going back, I ordered this Korean sling bag. Ito po kasi yung ang cute na bag. Yes. And then, okay naman yung mga zipper and everything. May 1, 2, 3 compartment siya. Ang galing. And then, pwede din siya ma-close ng ganito. Yan yung mukha niya. And then, ito yung likod. So, may ano siya, may sling siya dito sa loob. Ito yung sling. So, paano ba ito? Ilagay lang dito. Ano ba yan? Pang-aura. Pwede mo rin siya saan. Sisi. Request lang. So, order na kayo, guys. Ang ganda. Pwede mo maipasok yung cellphone mo, yung iPad, siya. And then yung money. Pwede siyang pagkito. Yan. Kasi pwede mo rin siya i-hand niya. Ito lang yung hawak. Korean bag. So, proceed na tayo sa ating next na unbox. So, ito naman yung i-unbox ko. Ano siya? Gamit siya sa vlogging. So, okay na kayo, guys. Dito. I-set aside ko na siya. Pero anyways, mga besh, before tayo mag-proceed dito sa unboxing ito, medyo malaki siya kasi naka-box siya. Isa-shout out ko muna si Mang Pakpak. Mang Pakpak, thank you so much. Sir Mark, Mang Pakpak located at Molo Food Park. Sa likod siya ng yung Ilo Supermart Molo branch. And meron silang ano wings, ano chicken wings, rice, and wings for only 199 pesos. Hawak-hawak ko pala yung booking. And then, yung another branch niya, yung newest branch niya is nasa Festive Mall naman siya doon sa Mega World Mandurriao, Iloilo. Paghanap niyo ng mga unlimited wings, unlimited chicken, unlimited rice, and unlimited drinks, go na kayo sa Mang Pakpak. 199 pesos only. Pero pag gusto niyo ng a la carte, meron din silang tag 99 pesos. Check nyo lang doon sa kanilang store. Nandun, maraming flavor. Ang sarap ng flavor and freshly cooked yung mga chicken nila. And yung favorite ko, yung kinain ko is yung burning sriracha. Yun naman sila siya mahilig sa maanghang and super approved yung burning sriracha ni Mang Pakpak. So, go na kayo dyan. Thank you Sir Mark. And flex ko lang. Thank you again. Sir Mark, thank you. Love mo gidya si Beshies. Thank you so much for this cookies. Hot treat cookies. Thank you, Sir Mark. So, going back, dito na tayo sa unboxing. Hindi ko na kung paano siya i-open. Saan ako mag-start. Kasi grabe yung pagka-seal niya. So, buti na lang may kunting ako. Okay, nakabakul ako rin.
Naka-sale din kasi ito. So, ang ganda na yung packaging niya kasi nakabubble wrap. It's a condenser microphone. Ito na siya guys, professional condenser microphone with patented audio reference, compounding for crystal clear sound. So ngayon magagamit na tayo for ating vlogging. Tapos yung feature niya, basahin ko lang siya. Suitable for small recording studios or professional recording. Built-in elastic shock absorbers to prevent friction noise. Delicate warm tone suitable for vocal and acoustic instruments. Low background noise and high acoustic pressure level. So, ang ganda ng box ni professional condenser microphone. Legendary vocal condenser microphone look. So, i-open na natin. Walang mga pangalan, pero alam niyo naman yun. Opo lang si Beshi kasi pagod-pagod yung si Beshi. I'm so happy! And ito na yung, may ano naman siya, may manual. Ito yung sa microphone. So abangan niyo sa next vlog ko, may ganito na si Beshi. Ito yung microphone. Ano lang siya? Magkano ang bili? 1,796. And then, may mga headset si Mayor. Headset to. And then, merong anong tawag dito? Yes. Ito yung live sound card. Then, may mga wires and everything. Yung mga ganito. And then, yung mga pa-effect na. Nalagay. Kamasera. Abangan nyo yung pag-install ko nito. Or abangan nyo sa mga next vlog ko kasi gamit ko na siya. And then, tada! Puro cords. So, nakikita niyo kung paano gamitin ito. Ito kasi yung trending ngayon. So, lagay natin dito. Para see. So, yun lang mga besh yung ating unboxing. Para investment din natin ito sa gamit natin sa ating vlog. Hindi ko siya na maipasok. Virgin siya. Yan. So, for today's vlog, done na tayo for ating unboxing. So, abang-abang kayo sa mga next vlog ko kasi basta mag-abang kayo kasi may mga pasabog si Beshi. Pero I'm so happy with this condenser and then this Korean bag. So, hindi pa tayo tapos. Ayusin ko muna to. So that's it mga besh. Thank you so much for watching this video. Pag nagustuhan niyo yung video ko, please do a thumbs up. Huwag mag-thumbs down. Click natin yung subscribe, notification bell para updated kayo sa mga future videos ni
Beshi. And para pag meron kayong mga comments or meron kayong suggestions, comment lang kayo below para sa mga future vlogs natin, magawa natin to. And now, hindi pa tayo magbababay kasi meron tayong pa free shout out. So, abang-abang baka nandito yung mga pangalan nyo sa ating free shout out. Check natin. First na nag-comment sa ating free shout out is si Ruby Rosa Baldibarona. So, shout out Ruby Rosa Baldibarona. Subscribe nyo po yung YouTube channel niya, yung Ruby Inspired. And shout out ko din si Greg Tayona. And of course, si Madam Teresa, yung may-ari ng Owens. Sila yung may-ari ng Owens. Pag gusto niyo ng mga unlimited seafoods, dito kayo kay Owens. Sir Greg Tayona and Madam Teresa Tayona. And shout out also to Miko Gesto. Subscribe din yung YouTube channel niya na Drinking Nose. And then si Kay Alag. Subscribe nyo din. Shout out kay Kay Alag. Subscribe nyo yung YouTube niya, Kay Alag. Madam Hazel Claire Jocampo Himarino. May YouTube channel din siya. Pakicheck nyo din si Madam Hazel sa YouTube. And of course, pakivisit ng Kay's Chicken at ML3P sa harap ng CPU. Yes. Perfect. Kung gusto nyo ng milk tea, kung gusto nyo ng unlimited chicken wings, doon kayo sa kay Madam Hazel sa Kay's Chicken. Shout out ko rin yung Barbie ng Iloilo, Zane Dagio Gorot Riza. Zane, hello, shout out. Shout out also to Ricky Carillo. Shout out to Nonoy Mendoza Gonzalez, Catherine Fabiana. Shout out also to Maurice Rubet. And nagpa-shout out siya, i-shout out ko daw yung Only Q Iloilo. Doon naman siya sa may Villa, sa harap ng John D. Villa. Pag gusto nyo ng unlimited street foods, unlimited barbecue, doon kayo sa Only Q. And speaking of Only Q and unlimited and everything, shout out ko rin si Mitkay and yung YouTube channel niya na Mitkay Vlog. Nagpapa-shoutout siya na i-promote ko daw this coming November 6. Punta kayo sa Honeybee Milk Tea doon sa may Kalubihan Harrow. Meron silang unlimited street foods also for only 99 pesos. So abang-abang sa kanilang Facebook page na Honeybee Milk Tea and available din sila sa Food Panda. And shout out also to Nikki Cabrera. Shout out. And to my City Mall Rojas family, City Mall Rojas friends. Shout out also to Ariel Marie Lachica. Shout out sa iyo. Zenny Celis. Shout out also to Scott Ivan. Subscribe niyo yung YouTube channel niya na Scott Ivan and paka-follow din ng mga pages ni Scott Ivan. And sa boss ko, Sir Ray Stone Bautista. Hello. Shout out also to Rich Khalil Espinosa and pinapa-shoutout siya yung Lagaw Travel on Wheels. Check niyo yung Lagaw Travel on Wheels. John Paul Fango and subscribe yung YouTube channel niya, Pong Tambay. Hello also to Mark Villanueva and to Beshi Marcelina Asibuki. Hello. Hello and shout out also to Vanessa Joy Estreso. Shout out also to John Randale and yung Facebook page niya, John Randale Photography. Shout out also Tyler Joe Conde. Ang dami pa shout out. I'm so overwhelmed. Thank you so much. And shout out last but not the least, Antonio M. Lord Dio. Basta Antonio M. Lord Dio. So, that's it mga best. Thank you so much for watching this video. Sa tanan nga nagpa-shout out, thumbs up. Thank you so much sa pag-support kay Beshi. So, love. Bye. Mwah. Bye. Meron na akong professional condenser set. Meron na akong Korean bag. Bye.